Nang makapasok aku sa delivery room, doen ko lang nalaman na ang doktor na nakaasigan sa akin ay ang ethesband ko. Mabilis kong hinawakan ang nurse, sinabihan ko siyang patambahan ako agad, pero mukhang halino ang lahat. Wala pang isang taon kaming hiwalay, may anak na siya agad. Aba, mukhang mas lamang ang bago mong asawa kaysa sa akin. Ang lalaki, hawak ang mga instrumento sa operasyon, halit at malamig na tumingin sa akin. Nakpanghap na lang akong nawalan ng malay, pero ang batang walang kamyang-miyang sa tiyan ko ay ayaw akong payagan. Sinipa niya ang tiyan kong ilang beses, sa sobrang sakit, napamira akong masasakit na salita, pitnch na. Isinisampa ko ang buong angkan halides mo. Ilabas niyo na agad ang anak niya. Paulit-ilit kong sinabi na hiwag niyo akong dalhin sa maternity hospital sa sentrong Sedat. Magpaligoy-ligoy pa kayo, dalhin niyo na lang ako sa Maria Maternity Hospital. Pero ang tamat na taxi driver diretso sa building dito sa sentro. Sa berledes mo pa naman dito kilala bilang napakaysay na doktor, dito nanghanak ang asawa niya at malisok ang bata, parang nabinitan akong tinik at kampante ng manhanak dito. Sa totoo lang, kung wala lang akong kakilala, ayos na sana ako. Kaso, ang berledes mo na binanghit ng driver ay ang ethesband ko. Tanda ko pa rin ang itsira niya noong imayak siya ng mahiwalay kami. Dalawang taon kaming kasong ko pero hindi kami nakakonak. Nang makpatingin sa doktor nalaman naming may problema siya. Nang malaman ito ng nanay ko, pilit niya akong pinahiwalay, bata pa ako, may pakakataon pa akong mahanap ng lalaking may kakayaan at makakasama ko habang bihay. Hindi ako pumayag na mahiwalay. Alam ko, kahit ipinakilala lang sa Gilbert sa akin, at wala naman akong masyadong nararamdaman sa simila, pero pagkatapos ng 2 taon, nakita kong nakakasundo naman kami, kanaya-kanaya kaming abala, ay kanaya-kanaya kaming hinahava. Kaya parang napakawalang responsibilidad kung basta na lang kaming mahiwalay. Pero iba ang inaisip ng nanay ko. Sabi niya, walang responsibilidad sa Gilbert dahil hindi niya sinabi agad na hindi siya makakakonak. Bakit hindi mo sinabi agad na hindi ka pala pwedeng makakakonak? Pagkatapos, tinakot niya ako, kaya napilitan akong makipahiwalay kay Gilbert. Yun din ang inang beses na nakita ko ang halo-halo niyang biyok sa silokong kwarto, ang makapal na balbas, ang namimilang mata, habang binabasa ang text ko, imayak siya ng tahimik. Nang makita niya akong bumalik, tumayo agad siya, niyakok ang balikat ko, nagtatanong, sigurado ka na ba talaga? Sigurado ka na ba talagang mahiwalay tayo? Tumango ako, hindi ko tiningnan ang mga mata ni Gilbert. Hindi ba tayo pwedeng mag-ampon? O magpa-if? O inom ako maraming gamot. Basta, hiwag lang tayong mahiwalay, laat susubukan ko. Imiling ako, parang nainis ako sa itsira ni Gilbert, kung hindi ka na talaga pwedeng magkakonak, hiwag mo na akong patagalan. Permaan mo na ang papeles. Hindi pa naman tayo masyadong matagal na kasal, wala naman tayong masyadong pag-ari na kailangang perhatian. Pagkatapos, nagsimula akong mag-impake, hindi ko alam kung paano, nag-away na lang kami hanggang sa magtalik kami. Sabi niya, ito na ang hiling beses. Pagkatapos nito, mawawala na ako sa bihay mo. Hindi ko inaasahan, habang nakikipagdota ako sa iba, nakaramdam akong pagkailo at sumika ako sa mesa. Pati ang patatim na kinakain ko, nasuka ko. Nakitang kadota ko na nakakadiri kaya imalis siya, naalala naman ang nanay ko kung may problema ako, dinala niya ako agad sa doktor. At pagkatapos ng check-up, nahilat ako nang malaman kong buntis ako. Pagkatapos, ang makapal kong nanay nagsimula na namang mahanap ng paraan para makabalikan kami ni Gilbert. Kaso nahiya ako paano pa ako makapapakita sa kanya. Saka, napakawalang hiya ko, noong hindi siya pwedeng magkakonak, iniwan ko siya, tapos ngayon na pwede na babalik ako. Hindi ko kaya yun. Saka, tanda ko pa rin kung ano siya kalakas noong habang nahiwalay kami. Nachtalik kaming ilang oras, 3 araw akong nakaiha sa kama bago ako nakapunta sa civil registry para magpasa ng papeles.
At noon gemiti pasia at binati aku, sana makanap kong mas magaling pa sa akin sa kama. Ngayon, het na naman aku pipinta pa sa kanaya para manhanak. Baka hindi kami makavinang ligtas. Pagkatapos kong limabas ng delivery room, nagbaatit na agad ako at bumalik sa bahay. Sa ikatlong arawang aking pagpapagaling, pumunta si Gilbert sa akin na may dalang basket ng pritas, ibababa ko lang toe at alis na ako, wala na rin naman tayong malalim na ignaan, hindi ba? Galit kong sinabi kay Gilbert, kahit dalawang taon tayong kasal, pero sigurado akong nagsama lang tayo sa isang bahay o nakakapitmate, walang kahit anong pagmamahal. Noong nahiwalay tayo, akala ko dahil lang sa sobrang pride mo kaya ayaw mo akong pakawalan. Kaso, sa sitwasyon na to gusto mo bang makabalikan tayo? Napakahirap niyan. Ang matalino. Kabayo hindi na bumabalik sa dating pastilan at ang matalinong aso hindi na kimakain dime sa parang hikay. Saka, mayabang ka pa makabalikan para mo lang nilalait ang sarili mo. Imposible. Gusto ko lang makita kung saan mas lamang ang baho mong asawa. Dahil ba sa hindi maganda ang posisyon ko sa kama o dahil hindi ka makasabay sa bilis ko. Wala pa nga akong sinasabi sermona na agad ako. Nasaan ang tatayang bata? Nagsasakal ba? O imeno? O nangangista? Ibinaba ni Gilbert ang mga dola niya kumiyang saking binalatan at kimain. Sinaman ko siya ang tinghan kahit ano pang ginagawa niya wala ka na doon. Makang hindi pa rin nakbabago ang pagiging pakialamero mo terledes mo. Si memangot agad si Gilbert pagkatapos, binato niya sa akin ang resultant na nandito lang sa tabi mo ang tatayang bata, kimakain saking. Sabihin mo nga, tama ba ako, nanayang bata? Lolo mo. Alam na nga, nakpapanghap pa. Basa sad na anak nga ni Gilbert ang bata, walang dida. Mali ang resulta ng doktor na nachtest sa amin dati. Ngayon, kumpleto na tayong tatlo, bakit hindi na lang natin pag-isapan? Hindi naman ako mahilig magpatimpik-timpik. Kung may problema, susulisainan ko agad. Tiningnan ko si Gilbert, relats na kimakain saking, parang wala siyang pakialam. Nakaiga ang anak ko sa kama gumagulong-gulong, ang kita-kita niya, hindi niya alam na may tension sa paligid. Makang masaya ang lahat, pero matalino akong kabayo, hindi ako babalik sa dating pastilan. Tiningnan ko ang anak ko, nagsalita ako, anak, malapit ka nang makisang linggo, hindi ka na babay na walang kamyang-miyang. Kaya sabihin mo sino ang gusto mong makasama. Kung sa akin ka, marami kang magiging girlfriend. Pero kung sasama ka sa inghoy na kimakain saking, hindi ako sigurado. Total pinakasalan ko si Gilbert dahil sa itsura niya pagkatapos nasanay na lang ako sa bihay niya. Pagkatapos naming magpakasal, abala siya, kaya wala siyang oras para alakan ako, pero huwag lang sa akin, hindi naman ako masyadong demanding sa pagmamahal. Pero iba na ngayon may anak na tayo, dapat ibigay natin ang lahat ng makakandang bagay sa kanaya, hindi ba? Kung sa tatay niya siya sasama pero pagkain sa hospital ang kakainin niya, mas maganda kung ipapadala ko na lang. Pagkasabi ko niyan, napahigpi agad ang lalaki. Timalakpak ako nang makita ko ang itsura ni Gilbert, sumingit pa ako, ang halang-halang mo naman anak, tingnan mo, ang dami mong kinain na saking, hindi ka pa rin bisog, baka mamaya kainin niya ang ilo mo. Parang nantindihan bata ang sinabi ko, imiyak agad siya ng malakas. Tiwang-tiwa ako, ang halang-halang mo anak, good job. Kaya desidido na ako, akin ang anak sa iyo ang saking. Biniyat ko ang anak ko, tinapik ang likod niya, pero hindi ko alam kung anong nangyayari, lalo lang siyang imiyak. Tiningnan ko si Gilbert, hinihingi akong tulong, nakita ko siyang kinuha ang cellphone niya, binuksan ang social media, paano patahanan ang babay na wala pang isang linggo. Anong ginagawa niya? Hindi talaga siya mapagkakatiwalaan, akala ko doktor siya, dapat marinong siyang magpatahan ng bata. Kaya tinawagan ko ang nanay ko. Tungkol naman sa nanay ni Gilbert, sinabi ko sa kanaya na hiwag minang sabihin.
baka mag away lang selang dolawa at mapahatian ang bota. Pagdating nanay ko pagkakita niya kay Gilbert, nagsimula na siyang magpasalamat, nagpaparinig, basta, gusto niya kaming magkabalikan. Bemintong hininga si Gilbert, bago niya isarado ang pinto, lumingon siya at sinabi, bakit naman ako magkakagusto sa anak niyo? Bata pa ako matalino at successful. Ang daming baba na gustong magkanak sa akin kaya nilang pumila hanggang Franse. Inis na inis ang nanay ko, gusto kong iaga sa kanaya ang inan, simagaw ako, imalis ka nan ka Gilbert. Hiwag mong isipin na desperada ako, bakit pa pagkatapos kong magpakasal kay Gilbert, lalo siyang gumagwapo. King baba ang anak ko, magiging kasing ganda kaya siyang artista. Hanayan talaga ang nanay ko, basta makamit niya ang gusto niya, kahit mawalan siyang hiya. Habang mahimbing akong natutulog, kiniyang nanay ko ang babay at dinala sa bahay ni Gilbert para magpanghap na kamag-anak. Tinawagan akong nanay ni Gilbert, sinabi niya sa akin na kinan ko na ang dalawa. Wala akong magawa, sumakay na lang akong taxi papunta sa fondo. Kamado kong tiningnan ang elevator na sira, hindi na ako nakilat, 5 na rin kasi ang building nila. Tiningnan ko ang hagdan at napabintong hininga. Malakas naman ang katawan ko, pero katatapos ko lang manghanak, kaya nahirapan ako. Pero inaisip ko ang nakakatakot na mukhang nanay ni Gilbert, pinilit kong imakayat. Naalala ko noong pimilit kaming mahiwalay, ayaw ni Gilbert. Sa hili, para hindi mapaya ang pamilya nila, pinilit ng nanay niya ang anak niya na pimirma sa papeles. Pagkatapos, sinabi pa niya na mas magandang hiwag na kaming makita pa, kung hindi pa siya dumira sa amin, swerte na namin. Hanin din ang nanay ko, kaya nag-away silang dalawa pareho. Nilang sinasabi na tama sila. Kaya medyo mahilo ang relasyon namin ni Gilbert. Ngayon, nagsisimula na naman ang nanay ko, sinasabi niya na mahirap na akong magpakasal ulit, gusto niya kaming magkabalikan ni Gilbert. Sinabi pa niya na babayaran niya ang paharong bota, basta pumayag si Gilbert na magpakasal ulit. Pagkatapos kong imakayat sa 6th floor, nakita ko ang nanay ko na ipinapakita ang apo ko sa nanay ni Gilbert. Ayaw siyang tingnan, imewas pa siya, sinabi niya, ngayon lang ako nakakitang lula na ayaw sa apo niya. Pimasok ako, tinawag akong nanay ko, gusto niyang himingi akong tawad, tamdang himingi kong tawad sa biyenan mo. Tinadaan nanay ko sa bola ang nanay ni Gilbert, mare hindi na rin naman sila bata. Ngayon may anak na sila, kalimitan na lang natin ang nakaraan, pareho naman tayong gusto na maging masaya ang mga anak natin, hindi ba? Wala naman akong magawa noon, hindi ko naman pwedeng alahan ang apo ko habang bihay. Tama ba ako? Ang samantingin nanay ni Gilbert, imiwas siya at sinabi, ang anak niyo ginto, ang anak ko hindi ba rin pinahirapan. Pinahirapan ng anak niyo ang anak ko. Ngayon gusto niyong bimalik. Ang daming baba na gustong magpakasal kay Gilbert. Mahanap na lang kayong iba o alahan niyo na lang ang apo niyo, hindi naman gusto ang apo naan. Manamanaan baka maging masama rin ang apo ko, hindi naman kaya. Inalipista ang nanay ko, nakapakabait pa rin siya, mare, hiwag ka namang magsalitang hanan. Pinilit ko lang si tamdang na makipahiwalay, mabait naman siya. Kasalanan ko to, hiwag mo siyang sisihin. Bigyan mo siyang isa pang pagkakataon. Tiningnan ko ang nanay ko, hindi ako makapaniwala, kahit gusto niya kaming makabalikan, hindi niya kailangang gawin to. Nilalait nan kami, sinisira pa niya ang pamilya namin. Limapit ako at hinila ko ang nanay ko palabas ng bahay nila, nakakaya. Patiloy pa rin nagsusuray ang nanay ko, halit ako, hindi ako makapagsalita. Tahimik akong sumakayang taxi, patiloy pa rin siyang nagrereklamo. Nang makawi kami, simakaw ako sa nanay ko, kailangan mo ba talagang gawin? Hindi naman ako walang alaha. Ang daming babaeng hiwalay na may anak. Kaya kong alahan ang anak ko makisa. Bakit kailangan kong makmakawa sa pamilya noon? Inalahan nanay ko ang apo niya sa kwarto, pinaupo niya ako sa sofa.
Sinabi niya sa akin ang lahat sa rayo susiya sincere. Sabi niya, tatawagan daw na bastardo ang anak ko, ipapaliwanag ko ba sa lahat. Tatanungin daw akong anak ko, bakit may tatay ang iba, ako wala. Maintindihan ko ba siya? Ilang lalaki ang handang tanggapin ang anak ng asawa nila. Makakahanap kaya akong hanang klaseng lalaki. Alam kong pinagdanan ng nanay ko ang lahat ng ayan. Makisa niya akong pinalaki, hindi ko nakilala ang tatay ko. Nakita ko na lang siya na nakikipagdate sa iba't ibang lalaki, so hili nahiwalay rin sila. Hindi ko masahot ang nanay ko, wala akong makawa. Tama siya. Pero naintindihan niya ba ako? Gusto kong mapayapang bihay. Naisa pa niya na kung makabalikan kami ni Gilbert, magiging masaya ba kami pagkatapos ng lahat ng nangyari. Tiningnan niya ako bagang nakabika ang bibig, hindi sigurado, pero mas madali. Imilang ako, nanay, imposible ein kind titira ako sa nanay ni Gilbert. Hindi naman kami nagmamahalan ni Gilbert, nagpakasal lang kami dahil sa pamilya namin. Ngayon mahilo na ang lahat, paano pa kami makabalikan? Mas maganda pang mahanap ng iba kaysa bumalik kay Gilbert. Sinabi ko sa nanay ko na begin niya akong panahon at makakahanap din akong lalaking para sa akin, matagal na siyang hiwalay, 40 years old, o may anak na. May tatanggap din sa akin. Gustong makitang nanay ko na masaya ako, kaya inayos niya ang hablandates. Taman nga siya, pakakita nila sa sitwasyon ko bumaba ang standards nila. Tinignan ko ang lalaking may wig sa harap ko, parang nasisika ako. May anak akong lalaki, sabi ko agad. Nang marinig niya ay, ngimiti siya, tumango, alam ko. Ganon din ako. May trabaho ako, bahay, at magandang kita. Gusto ko lang tatay para sa anak ko, isang tatay lang, sinabi ko na agad para hindi na sila imasa na magmamahalan pa kami. Nakinig siya at ngimiti, biti naman, sa tingin ko bahay ako na maging tatayang anak mo. Nakakatakot ang ngiti niya. Sinabi niya, basta alahan mo rin ang anak ko. Mabilis baka alahan ko rin ang anak niya. Nahilat ako, ilang taon na ang anak mo? 30 years old. Pta. 30 years old ang anak niya, ibig sabihin 50 na siya. Imiling ako, hindi ko kaya ang akwat ng edad na ayan, kaya imalis na ako agad. Pag alis ko, nakaramdam akong kung ano sa pakitan kita ko, tinignan ko, nakita ko ang lalaki na humakapang sa sahig. Natakot ako at simahaw, sino ka? Timawa ang lalaki na humakapang, nanay, ako ang babae mo. Habang sinasabi niya ayan, dumidikit siya sa akin. Hindi ako makaiwas, kaya himingi akong tulong sa tatay niya. Paglingon ko, nakita kong nakakapa siya, naklalambinghan lang sila, bakit ka? Natatakot. Gusto ko na siyang kalbihin. May sakit talaga ang lalaking to. At may lalaki pa rin na dumidikit sa akin, hindi ko siya mahalaf. Nakita ko na hinawakan niya ang dibdib ko, hindi ako makahalaf. Pag-aring matandang lalaki ang kafe, imalis na ang hastaf. Nararamdaman ko ang panlalamig sa aking piso. Bigla kong nakita si Lecho Hanson na nakasuot ng piting laphoven, pitengin mo, alisin mo nga ang kamay mong parang kukung baboy. Pagkatapos, natalsik ang lalaki sa sipa niya, sumunod pa ang ilang dagdag na sipa. Sandali tekamina, ngayon ko lang nakita ang isang lalaking nakapiting laphoven na nakikipag-away ng hanung kahwapo. Hinawakan ni Lecho Hanson ang kamay ko para imalis, nang dimon kami sa matandang lalaki, himinto ako. Simamangot ang mahandang kilay ni Lecho Hanson, bakit gusto mo pang makipag-isap? Para bang sinasabi niyang isa akong tanga. Binalanghan ko siyang masamang tingin at pagkatapos ay ininat ko ang kamay ko at hinawakan ang tiktok ng iluwang matandang lalaki, nalok ang kanayang palaka. Sobra siyang nakilat kaya napasakaf siya. Namitla ang kalayang lalaki. Naupo siya sa driversiat at nagtanong sa akin, nagmamadali ka ba, gusto mo na bang mahanap ng tatay para sa anak ko?
Nakasalebong ni lecho gaan son ang isang bentes na pamitok na ang panibagan sa dan, dali-dali siyang naksutang labhof na tsiniri itu, at walang nakitang abnormalidad, kaya timawag siyang ambulansa. Hindi niya inasahan, aksidente niyang nakita ang eksena na hinihilo akong anak ng kanayang kadote sa katawan ko. Dali-dali siyang tumakbo ipang akawan sapong, at hindi timahil sa pagtatanong sa akin kaya hindi ko alam kung paano magsisimila. Tama siya, nakmamadali talaga ako. Kung hindi ako makanap ng kahit sino sa lalong madaling panahon, baka makikat na ang nanay ko sa bahay niya. Tumango ako bilang tahon, hindi ba't mayroon kang mahabang pilang makababa na nakapila mila rito hanggang Fransa na nakihintay na manhanak para sa iyo. Nakmamadali ka rin. Binalanghan ako ni Leto Hanson, mila sa tingin na iyon alam kong tinitiring na naman niya akong tanga. Paminta ka na sa bahay ko. Sigiradong isinimbong na ako sa iyong nanay mo, hindi ba, dali-dali kong idinaktak, hindi ko inapi ang nanay mo, at hindi rin ako humihinging sustento. Paano ka nakarating? Binaliwala ni Leto Hanson ang aking malabong paliwanag at nakpalipat-lipat ng paksa. Imakat sa hagdanan, paano pa? Hindi mo ba alam kung ano ang hitsirang apartment mo? Limanghon ang lalaki at tumingin sa akin na para bang hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari. Wala nang mas masakit pa kaysa sa dalawang matatanda na naktatalo, bakit ka nakikisali sa kanilang pagtatalo? Tanda ka na rin ba at ilayanan? Ingilang ako, sobrang daldal mo ngayon. Ano ba talaga ang gusto mo? Galit kong tinanong, kung hindi ako pinilit ng nanay mong si Lecho, kailan ko gagustong makipagtalo sa dalawang matandang baba? Pero ngayon din alam ko ang ikaling pamilya mo. Gusto kong sabihin na hindi ako mapalakay na ibigay ang anak ko sa iba para alahan ulit. Pinito ko ang sinasabi ni Hanson, simahaw ako, and ka gusto mo bang akawan ang anak ko? Hindi pwede. Hindi pwedeng ibigay ang anak ko sa'yo. Kakagising mo lang gusto mo nang akawan ang anak na siyam na biwan kong dinala, hindi pwede. Itagil mo ang sasakan, itagil mo ang sasakan. Pagdating ko sa bahay, tulog na ang nanay ko at ang anak ko, ang tahimik ng eksenang ito. Nakhilamos ako, nakpainit ng sabaw na nilitong nanay ko at inilakay sa refrigerator at pagkatapos ay pumunta ako sa appointment ko ngayong hapon. Hindi ko inasahan, nakita na naman kami ni Leto Hanson. Nakaparada ang sasakyan niya sa ibabang bahay ko, nakalakip-kip at nakihintay sa harap ng sasakyan. Mayos na nakasiklay ang bihok niya, mukhang napakasigla niya, kung sino mang hindi nakakakilala sa kanaya o kalay na nakikipagdota siya. Timon ako sa tabi ni Leto Hanson, nahanda akong timawag ng tachi, hindi ako pwedeng makipag-ignahan sa kanayang sobra, baka balak niyang akawan ang anak ko. Tigil. Tinawag ako ni Leto Hanson. Hindi ako timahal kanda binilisan ko pa ang lakad ko. Hilya timakilanghan. Kung hindi ka titahal, akad ako. Nanghas pa siyang banton ako. Nakakalangkot na nalo siya. At tulad ng inasahan, nakdate si Leto Hanson ng araw na yaon, sinabi niyang anak ito matalik na kaibigan nanay ni Leto, kababalik lang niya mila sa Fransa. Mila pagkabata, gusto ng babaeng ito si Leto Hanson, kaya pagkatapos niyang magtapos ay dali-dali siyang nakipag-ignahan sa nanay ni Leto, kahit na alam niyang hiwalay na si Leto, hindi siya nakalala. Pagkababa pa lang niyang eroplano ay dimiretso na siya sa coffee shop na ito. Pagkababa kong sasakyan, sinabing kadote ko na na-traffic siya kaya darating siya mamaya, nakantay ako sa kanaya sa coffee shop, ang nakakatiwa lang ay mayroon na lamang isang mesa para sa 4 na tao, hindi pa ako nakakatanggi hinila na ako ni Leto Hanson para maupo sa tapat ng babaeng taga Fransa. Mahalang at mapakambaba sa Hanson na naksalita, Carmela, ito ang itwife ko, hiwag kang makalala. En mo paano ako hindi makalala. Ito ang inang pagkakataon na nakdate si Leto Hanson at nakawa pa niyang sabihin ang makakanwang salita. Ngunit ang hindi ko inasahan ay napakarelatsit ng babaeng taga Fransa, at sister-in-law ba. Sa nakalipas na 2 taon, sigiradong nahirapan kang alahan ang kiya ko. Makang hindi mahanda ang kitas mo.
Lechu, abola katalaga at hendimu alentana ang dating sister in love. Maka kang lampas 40 anaus, halos kasing edat nanayku. Sa sinot tandaan mong tratien aku nang maayos, hiwag akong mahang ganana. 28 pa lang ako hiwag kang magalit, kang magagalit ako, walang magpabayad sa akin para sa aking moral. Sinibikan kong pegelan ang aking galit, himigop akong napakalaking kape, at pagkatapos ay niliwa ko ang lahat sa mekan babaeng taga Franse. Naki. Bakit ang initong kape napaso ang bibig ko? Hindi sinasadayan dating sister in love. Nasaktan ka ba? Naksinengaling ako, kimia akong tisi at ipinait sa mekan baba, sinasadayo ko han, may problema ka ba? Isang tong malapit ng 30 anaus na katilat ko ay pagtatang kong saktan ng isang bata. Nakita ko nang may ilang tahiawat sa mekan niya, kaya mabait akong binahan siya ang kanting kape para ahat na mailog ang tahiawat. Ayos lang dating sister in love, imipo ka lang, normal lang na hindi normal ang isip mo pagkapanghanak. Kinion babaeng taga Fransa ang tisi at imilang nang hindi pumipenta sa banayo. Nakakainis, sisikubo ako. Abola si Lechu Hanson sa pachtingen sa mga dokumento sa kanayang telepono, mila nang ipakilala niya si Carmela hindi na siya nohang abola na alalahanin kami, kaya marahil nakita niya lang na niliwa ko ang tibag sa mukha ni Carmela. Bibigsan na sana ni Lechu Hanson ang kanayang bibig para maksalita ng ininaan ko na siya, sinabi mong imipo ako. Siya ang nakprovoke sa akin. Mabiti na lang hindi ka na bayani para protektahan ang klientya, kung hindi sana ay niliwan kita sa maka. Pagkatapos kong maksalita, sinanayasan ko sa Hanson na tingnan ang natitirang kape sa mesa. Hindi ko inasahan na abitin niya ang kanayang kamay at kikiang tisi para dahan-dahang pinasan ang aking halabi at pati na rin ang kape sa aking dibdib. Talagang hindi masyadong matalino, niliwan ang iba at dinimihan po ang sarili, mapapanatak kong ibigay ang anak ko sa yayo para alahan. Tapos, ano ang ibig niyang sabihin sa sinabi niya, gusto na naman niyang humamit ng roundabout para akawin ang karapatan na mag-alaga sa anak. Tinawag ko ang kamay ni Lechu Hanson at pumunta ako sa Banayodal imapaw na ang hatas, mabiti na lang at sinadaya kong maksut ng maitim na kilay, nahinit nang idikit ni Lechu Hanson ang kanayang sarili sa akin nakita niya pa rin ito. Nakakalihan ang kanayang hamata at hindi niya alam kung saan titingnan, pininasan pa rin niya ang kape sa akin bilang nakakalihan, napakayang eksena. Napilitan akong pumunta sa Banayo at nakasalubong ko ang aking kadota na kararating lang. Hindi pa tapos ang iyong postpartum period, tinaknan niya ako mila ilo hanghang pa, medayo hindi komportable ang kanayang hamata, at itinayo pa niya ang kanayang kamay sa kanayang ilong. Tumanga ako. Kung ngayon pakisapan natin sa susunod. Muli akong tumango, makakaroon pa bang susunod? Malinaw na gusto niyang sabihin na hindi kami marang makasama. Alam ko, kahit na ano pa man, ito ay dahil sa kanayang bulentarayo, kaya wala akong animang reklamo. Pagkatapos ng lahat, mahanda ang kanayang hakondasyon, bukod pa rito maka siyang dissenting at tapat, ang kanayang kita mila sa kanayang harayang sasakyan ay nairirin bilang mabiti. Maral nakita niyang kapantay ko siya, at kahit na mas matanda ako sa kanaya, kaya pimayak siyang pumunta sa dota na ito. Hinila ako ni Carmela pabalik sa aking ipuan at naksabi ng mahanda na ako ang nohang saksi sa kanila, seryoso kong hinampanan ang popong pipi sa kwento. Ang pagkakaroon isang dating asawa bilang isang saksi ay talagang napakabihira, ito ay isang nakakapagpaliwanag na karanasan para sa mga tao sa paligid. Napilitan akong imipo, kimahat akong isang maliit na pirasong tsaka, sa totoo lang hitom na hitom ako, sa buong mahapon kimain lang akong kanteng sabawang manok na nilitong nanay ko noong tanghali, ang aking panlasa ay mapiro. Ngayon na nakikita ko ang maliit na tsaka na ito, ayoko nang imalis pa. Makang mahilig sa matamis ang dating sister-in-law, hindi naman ganito ang kiya ko, hindi niya kaya ang matatamis. Nakpanghap akong tumango, talagang kinasasiklaman ni Lechu Hanson ang matatamis.
Dati nachtala akong isang bakong produktong kampanaya para tikmania, hindi ko inasahan na higop lang siyang isang sips at pagkatapos ay dali-dali niya itong idira gamit ang kalahating buting tibig at pagkatapos ay patiloy siyang inom. Sa paklon, hindi. Na ako naklalakayang matatamis sa refrigerator, ipang maiwasan na makita ito ni Hanson at Masika, dahil ang pagsisika niya ay makpapasika sa akin. Ngunit ang tamis ko ay saktong tama para sa kiya ko, matamis na hindi nakakatawa. Sa tingin mo tama ba ang sinabi ni Carmela at kinirot ang pisngi ni Hanson. Nakakainis. Bakit kailangang makperform nakakadaring drama sa harap ko? Sino ang hindi marunong makaachting kaganitong klaseng eksena? Ngunit tila hindi ko alam kung paano gawin ito, nanalo na naman siya. Itinaas ni Lecho Hanson ang kanang kilay at tumingin sa akin, bimilong siyang uwa. Pagkatapos niya akong tignan, ano ang ibig sabihin uwa, bantayan ng mabiti ang iyong babaeng bakayo. Tinitahan ko si Lecho Hanson hanghang sa masinok ang aking maka, at pagkatapos ay patiloy akong kimahat ng isang maliit na pirasong tsaka. Nang langhinan ko nakita kong bahang nakakirba ang makakilit makalabing lalaking hinit ang ngiti ay mabilis na nawala. Pagkatapos, senot-senot na inalis ng isang tao ang tsaka sa harap ko. Anong ginagawa mo? Makisap kayo, bakit mo kinikiyo ang tsaka ko? Hindi ako nasisiyaan sa pagtingin sa pagkain sa platong weiter at kinundan ako si Lecho Hanson. Sobra na an. Kapag kimain ka pa, sasakit ang tiyan mo. Itinaas niya ang kanang kamay ipang sinayasan ang weiter na imalis at pagkatapos ay patiloy siyang tumingin sa kanang telepono. Sige, kung hindi ko kakan, hindi ko kakan. Nagsimula akong maklaro sa aking telepono. Oras na hindi mahanda sa mata kung maklalaro ka pa. Pagkatapos ay kiniha niya ang aking telepono at inilakay sa kanang bulsa. HVV, gusto mo bang imipo ako bilang ilaw habang kayo ay nakibigan sa harap ko? Walang makawa kung tinignan siya, hindi sinasadang tignan ang mga dokumento na binabasa niya, panghangalaga sa katawan makababa sa panahon postpartum, pamamahala sa muwet makababa pagkatapos manganak. Isang maisay na dieta para sa makababa pagkatapos manganak, mahanda ba na kimain 5 pirasong matamis na tsaka pagkapanganak? Nakakainis. Ano ang hinahanap ni Lecho Hanson? Nakita kong nataranta ang lalaki at pinatay ang kanang telepono. Pagkatapos ay pinitol ni Carmela ang nakakayang atmosfera. May isang utpot restaurant malapit dito at mayroon ding isang clothing store, bakit hindi ko mamili kasama namin? Hindi ko alam kung anong binabalak ni Carmela kaya tinanggihan ko ito ng direkta, sapat na nanaktakal ang iyong dating asawa dito, kung makpapatiloy po ako, pag-isapan akong makatawa, hindi pwede. Kailangan kong imiwi para bantayan ang aking anak, dapat na makasama ang matahol ng hindi nakikita na makakapadet. Pagkatapos ay timalikot ako at imalis sa coffee shop, pagkalabas ko sa pintuan hinabol ako ni Lecho Hanson. Ihatid kita. Dali-dali akong kimaway, hindi na kailangan, tatawag akong tachi. Ewan ko na ang spasa para mak-enjoy kayong dalawa, makang napakakrientiyan kapatid mo, binabati ko kayong dalawang batch niyan khiyaylo. Pagkatapos ay hindi ko siya hinaan na maksalita at simakay ako sa tachi. Ang bastos na yaon ay mayroon ng bakong target, tutuwa na ang mahalalaki pagkatapos ang diborsyo ay patiloy na minamahal. Nang makarating ang sasakyan sa aking apartment, naalala ko lang na nasa bulsa pa rin ni Lecho Hanson ang aking telepono, talahang tanga ang mahababa pagkapanganak. Iniram ko ang teleponong driver at tinawagan si Hanson. Cecilia de Machilanghan ito, ang aking telepono ay nasa pa rin. Hindi pa ako natatapos magsalita, pinitol na ni Lecho Hanson. Alam ko, naghihintay ako sa red light, pipinta ako kagat, maghintay ko sa sasakyan at iwag kang lumabas sa labas, mainit. Pagkatapos ay agad niyang pinatay. Kailan pa naging malalaman si Lecho Hanson? Ibinigay ko ang telepono sa driver at imitip ako sa sasakyan. Pagkaroon 5 minuto, madaling tumakbo si Lecho Hanson at kimatok sa salamin sa tabi ko, pawis na pawis siya.
Ngemitisa akan ang driver, mis, mabay talaga ang asawa mo, sobrang init ng panahon pero paminta poren siya rito para ibigay ang telepono mo. Tiningnan ko ang iluang lalaki na pinong pawis at sinabi ko sa driver, talagang mabait na asawa, sayang hindi siya ang asawa ko. Bumaba ako sa sasakyan at si Lecho Hanson ang nakbayat. Sa doon, nauna ako at suminut siya, walang naksalita, tila gesto ni Lecho Hanson na may sabihin hanghang sa himinto ako sa ibabang gesali at naksalita, kung may gesto kang sabihin mo na. Kung bibigsan mo ang iyong bibig para hanggan ang anak ko, bibigyan kitang isang sampel, kailangan kong bigyan ang tong itong preemptieve strikke. Ako gesto ko kamot-kamot niya sa ilo ng hindi makabiyong isang panghangisap, talaga gesto niyang akawan ang anak ko. Bago ko pa siya hayang magsalita, binigyan ko siya ang isang sampel na tuminok ng malakas. Nakatatakan niyang hinawakan ang kanyang halabi at tinignan ako. Sinampal mo ako. Masakit po ang kamay mo. Ang kanyang halit na tunay sa simila ay. Biglang nakbaho. Tinignan ko siya, gusto mo bang magpanghap na mahina? Ngunit hindi ako magpapabaya para sa aking anak. Tinalikiran ko siya at imakayat ako bago pa man ako makapasok sa pintuan, narinig ko ang iyak ng isang bata, nagsimilang manghinig ang kamay ko na may hawak na sisi at hindi ko mailagay ang sisi sa kandado. Mila nang mohang ina ako, sa tivang naririnig ko ang aking anak na imiyak, masakit ang aking peso, nahirapan akong subikan ng 2 o 3 beses bago ko mabuksan ang pintuan. Ngunit ang larawan na limitaf sa harap ko ay nakpakilat sa akin. Nanay. Gemising ko. Anong nangyayari? Bigla ka na lang nawalan malay ako. Nanay sa kanyang kawalan malay at hindi siya tumitigon, imiyak pa rin ang aking anak. Nakmadali kong binuksan ang aking telepono at pinindot ang numero niya. Imakayat ko rito, Lecho Hanson. Bilisan mo. Nanay ko parang hindi na himihinga ang nanay ko, bilisan mo. Hinawakan ko ang ilong nanay ko, walang tigil na tumitilo ang aking liha, bakit biglaan ito, kaninang imaha pinipilit pa akong magbihis para paminta sa data, bakit naging ganito ang lahat. Terminal stalking stomach cancer, isang taon na ang nakalipas paminta ang nanay niya sa ospital ngunit masyado siyang komplatent, niresetahan ko siyang ilang gamot pagkatapos ng isang taon pahlaban. Ang kanyang kalisihan ay nakpakita rin kung kapalatandang pakpiti ngunit. Kaya ang nanay niya ay may ganitong seryosong sakit at ang kanyang pamilya ay hindi alam. Bakit sobrang payat na niya, dapat may napansin ko. Noong ina ko siyang nakita, siya ay isang mataba at malisok na tao, at pagkatapos ay tingnan mo, malinaw na kalahati na lang siyang dati. Ang malinaw na sinabing doktor ay milang limitaf sa aking isipan, ang walang laman na pasilayo ay biglang naging mainhay. Hinila ko ang kamayang nanay ko para bimiling koton kanday, imiyak ako para tananghan kung nasan ang tatay ko. Ikinibento ko sa nanay ko ang aking pakiramdam nang tumintong ako sa universidad. Lahat ng alala ko at ng nanay ko ay sumikhot sa aking isipan sa isang iglap. Sobrang nakalala ako na natilok ako sa ospital sa loob ng 2 araw, nang makising ako nakita ko ang nanay ni Lecho Hanson na karha ang bata na nakatayo sa tabing bintana. Kakan nang mabiti ang apo ni Lola para limakiha. Mahina akong naksalita. Bakit ka nandito? Mahilaw na timalikot ang nanay ni Lecho at nakbigayang isang masiglang ngiti. Tignan mo Gilia, sobrang kiting bata, mapiti at mataba, kamukha ni Lecho Hanson noong bata pa siya. Napanghiti ako ng pilit, nang karhain siya ang nanay ko, sinabi rin niyang kamukha ko raw siya noong bata pa ako, ngayon wala nang makakalala kung ano ang itsura ko noong bata pa ako, hite, mahanda, masigla, masinirin, walang makakalala. Sobrang enhaing batang ito, inabala niya ako ng sobra, sa oras na iyon nasaktan ako ng sobra na hindi ako nakatilok sa loob ng maraming hobby. Pagkatapos kong magsalita, nagsimilang tumilo ang aking liha na parang ilan, bakit hindi ko napansin, ang nanay ko ay may seryosong sakit, basta't nagbigay akong konting pansin, maaari ko sanang gamitin ang nanay ko ng mas maha.
Sige, hiwag kanang imiyak nagegitom kanaba bimaba se gaan son para bimiling pachkan para sa yayu, kailangan mong kimain kanti, mahina po ang katawan mo. Tumango ako at ipinikit ang aking mata, hindi nachtagal ay tuminok ang haapak ni Lecho Hanson. Anong nangyayari belong niya sa nanay niya? Tumagon din si Aling Marta. Kakagising lang ay nakatilok na ili sa giro malingkot ang anak ko. Karga mo minaan at iwi ako para maglitong supas manok babalik ako agad. Pagkalis ni Aling Marta sa silid ng ospital, nakita kong nakatayo si Arturo sa may bentana, pinatutulog ang bata kayang kanayang ina, at pinung-pinung ngiti ang kanayang maka. Sa palagay ko matitiwa ang nanay ko kung makita niya ito. Dahil ang makita akong masaya ang buong biyahe na hanggaran nanay ko. Napatitak ako sa kanaya na hindi ko napansin na papalapit na sa akin si Arturo, imipo siya at hinawakan ang kamay ko. Genalingan nais ko na ang habagay-bagay tungkol sa iyong ina sa loob ng 2 araw dadalan kita para makita siya. Hiwag mong sisihin ang iyong sarili sa sakit ng iyong ina, may dahilan siya kung bakit hindi niya sinabi sa iyo. Tumango ako kanayan ang nanay ko palaging matatak at malakas. Kapag may sakit ako, pinainom niya akong iba't ibang gamot, ngunit kapag siya ang may sakit, tubig lang ang ininom niya. Hindi nakapagtataka na nagsinungaling siya sa akin. Ang hindi ko matanggap ay hindi ko napansin na may sakit siya sa loob ng 1 taon. Ano ba ang ginawa ko sa nakalipas na taon? Nagpatuloy si Arturo, pagkalis mo sa bahay, hinanap akong iyong ina. Ako rin ang inang nakapansin sa kanayang sakit, mayroon siyang ipinakisap sa akin, iyon ay alahan ko, bilang asawa man o kaibigan, basta't alahan kita, ayos lang. Siguro masyado akong mayabang kaya hindi ako agad pumayag at pumunta po. Siya sa bahay ko at pinahirapan po siyang nanay ko. Pasensya ka na. Pagkasabi nito, tumingin sa akin si Arturo, imilang ako, hindi mo kasalanan, wala kang kasalanan. Nachpamanan na sa akin si nanay, sinabi niya na ang debosyo noon ay kagustuhan niya dahil natatakot siya na hindi tayo magtatakal dahil hindi tayo magkakaroon ng anak. Wala na rin siyang masyadong oras para mabihay kaya pinilit niya akong hiwalayan ko. Naintindihan ko, ngunit hindi ko matanggap yun. Ang pagpapakasal sa iyo ay nanghang determinado akong makasama ko habang bihay. Ang pagkakaroon ng anak ay parang dagdag na biyaya, ngunit kung wala naman, maaari pa rin tayong mabihay sa ating sariling mundo. Ang mga anak ay hindi dapat hadlang kundi dapat resulta ng pag-ibig. Wala ka nang kakaibigan ngayon, kaya sa palagay ko magpakasal na ilit tayo, genalingan. Halatang kinakabahan si Arturo. Tiningnan ko siya, hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko. Ang alam ko lang, kung kasama ko si Arturo panatak ang loob ko. Maghintay muna tayo, kakamatay po lang nanay ko. Pagkatapos kong humaling, iniwi ako ni Arturo sa bahay. Nang bumikas ang pinto, akala ko nakabalik na si nanay at tinawag ko siya. Ngunit nang limanghon ang tongyaon, nakilala ko si Aling Marta. Nakilat ako at timango lang, pagkatapos ay nakmamadaling kimilos. Balak kong ilakay ang anak ko sa silid-tilihan at limabas. Pagpasok ko sa silid, sumunod din sa akin si Arturo. Hindi ka marinong mag-alahang sarili mo. Wala pang palung sinilas ang nanay ko, kaya dahil wala siyang ginagawa sa bahay, pinatawag ko siya rito. Nakpalipat na rin ako sa araw na shift para may kasama ko sa bahay, sabihin mo lang sa kanaya kung ano ang gusto mong kainin. Sa gabi naman, narito ako. Sabihin mo lang sa akin kung may kailangan ko, o kung hindi maganda ang pakiramdam mo, timawag ko lang, agad akong pupunta sa iyo. Hiwag kang matakot, palagi akong nasa tabi mo. Tinilanghan niya akong ilakay ang anak ko, pagkatapos ay hinila niya ako sa sala. Wala na ang nanay ko at nakatira na rito si Aling Marta. Sinabi niya na Milan ngayon, itirang ko na siyang parang sarili kong ina. Pagkatapos, araw-araw naktitimplang maraming hamot si Aling Marta at nananay maraming damit para sa bata. Dahil natatakot siyang mabahot ako, niyaya po niya ang kanayang kakaibigan para makipagmayang sa akin.
Sahabi naman pinatitulog mina ako ni Arturo bago siya peminta sa kabilang kwarto. Pakalipas ng ilang panahon nagsimula akong magkaroon ng insomnia. Halos gabi-gabi hindi ako makatulog ng maayos. Imipo si Arturo sa tabing kama at nakikwento tungkol sa nakakatibang bahay na nangyari sa kanaya sa ospital. Ngunit paano naman makakaroon ng nakakatibang bahay sa ospital? Kadalasan kamatayan at pahiwalay lang ang naroon. Minsan bigla siyang tatahimik at alam kong hindi maganda ang katapisan makakiwentong iyon. Kaya nakpapalit siyang paksa o kaya naman ay binabasahan niya akong nobela. Minsan nakatulog ako at nagising. Pagkagising ko hindi na ako makatulog ulit. Pumunta ako sa sala at nahanap kong sansan at nakita ko ang makakamot sa pagtulog na matagal ko nang binili. Nagtimpla akong tibig at akmang inom ilang tableta nang biglang inahaf sa akin ang baso at nakalat ang makakamot sa pagtulog. Galat na galat akong tumingin sa lalaking nakatayo sa harapan ko. Ang kanayang muka ay nakalala na para bang nakakita siyang kamatayan. Ano ang ginagawa mo? Beleef ni Arturo. Festiin ko mang magpaliwanag pinitol niya ako. Hiwag mong gawin hiwag kang mogen ganayan. Hindi mo alam kung paano ako nabiyay sa loob ng isang taon na wala ka. Hindi mo man lang inisip ang nararamdaman ko. Basta na lang imalis, nagtrabaho lang ako ng husto, ikinilong ko ang sarili ko sa ospital, hinanap ko ang lahat ng paraan para hindi kita maisip. Alam ko na mayroon pa ring hininga at amoy mo sa mundo, kaya nagpilit akong magsikap para makita kitang mili. Sa palagay mo ba, basta na lang nalog sa akin ang makaparanghal at titilo sa edad kong ito? Palanghanan. At ngayon, ano ang gusto mong gawin? Kung alles ka sa mundong ito, paano na ako? Paano na ako kung wala ka? Paano ako mabibiyay makisa? Hindi ko na kaya pang mahantay. Ang araw na wala ka ay ang pinakamahirap, pinakamasakit, at pinakamadilim na araw sa buhay ko. Kanalangan, hiwag kang mogang makasarili. Isipin mo naman ako, kahit kanti lang. O kaya naman, isipin mo ang ating anak na pakabata pa niya. Hindi mo na ba siya kailangan? Lalong napahulhol si Arturo. Sa huli napaupo siya sa sahig at imiyak ng walang buses. Imipo ako at niyakap siya. Miss na miss ko na si nanay. Akapin mo ako, mahal akapin mo ako. Nanghanghang ang katawan ni Arturo habang akap-akap ako. Nanghanghang sa araw ng libing ni nanay walang masyadong dumalo. Wala naman akong ibang kamag-anak o kaibigan nanay ko kaya hindi ko alam kung sino ang sasabihan. Nandito naman si Arturo, alam niya na gusto naming dalawa ni nanay. Na may kasiyahan kaya may kinihang hamang awit para kimanta sa harap ng pintot ni nanay. Si Isabel ang napakatamis na babaeng French na dating nakipagdate kay Arturo ay dumating din kasama si Aling Marta. Sinamantala ni Aling Marta na wala si Arturo at sinabi sa akin na talahang sinadaya niyang pagtakpain sina Isabel at Arturo dahil sinong ina ang gustong mogang makisa ang kanayang anak habang bihay. Kaya naktakta siyang isang blindote noon. Ngunit sa bandang huli nalaman niya na may kasintahan ng French si Isabel at ang dahilan kung bakit siya pimayak ay dahil pinlano ni Arturo ang lahat. Ayaw niyang makipagdate ako sa ibang lalaki. Nang malaman ito ni Aling Marta, pinakalitan niya ang kanayang anak. Timawa ako at sumangayon, "Wenha, makitit ang iyong isip." Niyakap ako ni Arturo, kung makitit ako makisip, paano naman ikaw? Ilang beses ka bang nakipagdate sa nakalipas na taon? Itinaas ko ang aking kamay at nagsimilang magbilang, siguro 5 beses. Simimangot si Arturo imiling ako 50 beses. Pagkatapos, nakilat si Aling Marta at pimalakpak, "Naki, ang manihang ko napakagaling." Pagkatapos ng libing ni nanay, naiha ako sa kama ng matagal, hawak ang cellphone na binili ko para kay nanay ilang taon na ang nakalipas. Pagkabikas kong cellphone, napindot ko ang isang video. Makailang oras ang habang video.
Sa inang 5 minuto nakita ko ang nanay ko na hawak ang cellphone binibuksan ang kamera at nag-ayos. Pagkatapos sa ika 6 minuto at ika 7 segundo nagsimula ang lahat. Lumabas ang mukhang nanay ko sa screen, halatang pagod na pagod siya, sobrang payat, at piti na ang kanayang bihok. Tinakpan ko ang aking bibig at tumulo ang aking haliha. Tahimik akong nanood sa kanaya sa video. Genalingan bakit ka lang iminom kanting supas manok kaninang tanghalian. Masobrahan ko ba sa asin? Matanda na ako, hindi na sumasinod sa akin ang kamay ko. Pagkagising ko nakita kong nagmamadali kang lumabas, kaya hindi ko na nasabi sa iyo na dalhin mo ang breastpump mo. Mapapaya ka kapag tumilo ang iyong gatas. Palaging padalos-dalos ang batang ito. Kung narito lang si Arturo mas mabiti pa siya ang maingat at malalanan. Simula nang magkasama kayo, tumaba ka na at palaging bilihan at mahanda ang iyong maka. Ewan ko ba kung bakit binibahan ka niyang pagkain sa ospital, ngunit pinatatawa ka pa rin niya. Mas madalas kang humiti kapag nakikita mo siya. Pagdating kay Arturo nakasala ako sa kanaya, ngunit kung magsisimula ako ulit, siguro gagawin ko pa rin ito. Makasarili ako basta't mahanda ang biyahing anak ko, handa akong magpanghap na kontrabida. Genalingan alam kong hindi mo masyadong mahal si Arturo. Alam ko rin na hindi ka pa nagmamahal ng seryoso, kahit na pagpapakasal o pakikipagdate, ginagawa mo lang ito para mapanatag ang loob ko. Pasensya ka na genalingan nadamay kita. Nagtatrabaho ka ng husto para magkaroon tayong magandang bihay, bumibili kang bahay, kotse at iba't ibang gamot na hindi ko maintindihan. Ngunit gusto ko lang na maging masaya ka, kahit kanti lang, basta't mas masaya ka kaysa sa akin. Naki bigla akong nahirapan, babakalan ko ang pagsasalita ko. Genalingan siguro inisip mo na masama at makasarili ako. Pinilit kitang magpakasal at maghiwalay, pagkatapos ay pinilit kitang magpakasal ulit, hindi man lang kita tinanong kung ano ang gusto mo. Ngunit kung makatutulong iyon para hindi maging mahirap ang natitirang bihay mo, handa akong gawin ang lahat. Napakasama ko diba? Mayroon bang tong hindi makasarili? Mayroon bang inang hindi nag-alala sa kanayang anak? Mayroon namang isang tong mapagkakatiwalaan sa tabi mo kaya kampante akong alas. Sa susunod na bihay, magiging nanay mo pa rin ako, pakiramdam ko kilang ang pagmamahal ko sa iyo sa bihay na ito, babawi ako sa iyo sa susunod na bihay. Ngunit siguro hindi na mangyayari iyon, masakit na ang nararamdaman ko, marami pa akong gustong sabihin sa iyo, gusto ko ring himingin tawad kay Arturo. Gusto ko ring makipagmayang sa iyong biyena na matigas ang dilan ngunit malambot ang peso. Hindi mo alam, napakagandang iyong biyenan, nagdadala siya makakamit at nagtatago sa parke ng maraming beses, ngunit hindi siya nang haas na pimasok sa bahay. Hindi rin siya madali. Gusto kong sabihin na dapat mong sabihin kay Arturo ang iyong nararamdaman, o kaya naman ay sabihin mo sa kanaya na gusto mong makabalikan. Minsan kailangan mong magpanghap na mahina, tingnan mo kung ano ang gustong kanayang pamilya, pimayag ko. Natatakot ako genalingan, natatakot ako na mahirapan ka, paano ka mabibihay kung kayong dalawa lang anak mo ang magkasama? Hindi mo alam, napakabata mo pa. Hindi ko na gustong timigil dito, nakikisap ako sa iyo na hanapin mo si Arturo, hindi ako mapapanatag kung makikipagkita ka sa ibang lalaki. Hiling sasabihin ko, mahal ka ni Arturo, sobra ka niyang mahal, nakikita kong mas mahal ka niya kaysa sa akin. Ngunit hindi ako sigurado kung mahal kita nang higit sa lahat, mahal lang kita, ikaw lang ang nag-isa sa mundo ko, kung hindi kita mahal, sino pa ang mamahalin ko? Mabiti ba akong tao masama? Pagkasabi nito, simimangot ang mukhang nanay ko dahil sa sakit at maririnig ang yakang anak ko sa video, pagkatapos, dimilim ang screen. Maya-maya pa narinig ko ulit ang boses ng nanay ko, Apo bakit ka imeyak? Na-miss mo ba ang nanay mo? Hinahanap siya ang tatay mo, mukhang mabait ka, narito si Lola kasama ka. Narinig ko ang isang kalansing, pagkatapos ay isang napakalakas na tinog.
Hende ko na narinig ang buses nanay ko, tangan yak lang anak ko napakalingkot. Mga 2 oras ang habang video, at 15 lang ang nanay ko ng mga 20 minuto, at yak lang anak ko ang narinig sa buong video. Paulit-ulit ko itong pinanood hanggang sa pimasok si Arturo. Timanhan ako sa kanaya medayo na halihan siya. Pagkatapos ilapak ang supas na hawak niya sa mesa, limapit siya sa akin, anong nangyari sa iyo? Iwak ka nang imiyak sa sakit ang iyong mga mata. Napabilo ako, sobrang alat ng supas na yaon, Arturo, sobrang alat, mas malat pa sa aking haliha. Niyakap akong lalaki, ayos lang, iwak mo nang kainin. Anong gusto mong kainin, lalituan kita? Timanhala ako, hindi ako karapat-dapat na tratiyan mo ako ng ganito. Makisip ka ilit. Namimila ang kanayang maka, katilat nangyari nuang sinabi kong gusto ko siyang hiwalaan, karapat-dapat ka, hinalinghan, hiwak mong sabihin ang habahay na yaon. Ikaw lang ang kailangan ko sa bihay na ito, wala na akong ibang kailangan. Hindi pa ako nakmamaong ganito. Sisikapan ko ang lahat para tiparan ang hiling-hiling ni inay. Bimalik ka sa akin, pwede ba? Iwak mo na akong iwanan makisa, sobra na ang isang beses. Ayaw ko nang mabihay ng makisa. Hindi mo alam kung ilang beses kung gustong talian ka at ikilong, tulak ng samhapalakila, nginit hindi ko yaon makawa. Hindi ko alam na ganito pala kalakas ang damdamin ni Arturo para sa akin. Akala ko katilat ko rin siya, ginamit ang pag-asawa para mapaniwala ang aming hamahalang. Sa totoo lang, kung pag-ayusin ayon sa kaalahan, ina ang nanay ko, tapos si Arturo. Paano naman siya hindi magiging importante sa akin, mas mababa lang siyang isang baitang kaysa kay nanay. Hinimlay ko ang tangang lalaki, kung ngayon tatanggapin ko. Sisibikan ko ang aking makakaya. Mahigpit akong niyakap ng lalaki. Parang may liha siyang pumapatak, pasensya ka na at napakarami mong tinis dahil sa akin. Palihim akong tuminghala sa kisama, gusto kong sabihin sa aking aimang ina, inay, tingnan mo na tipat ko na ang hiling mo. May sarili na akong pamilayan ngayon. Sa payo ni inay, nagkaroon pa kaming isang magandang anak na baba, katilat ng sikat na aktris na gustong-gusto musatf. Dagdag na kwento, ako si Juanito de la Cruz, ang de la Cruz, ay galing sa pamilya ang aking ina, ang Juanito ay galing sa pamilya ang aking ama. Gustong aking ina na maging isang maysay na doktor ako na maalala sa kasaysayan na magbibigay karangalan sa ating bansa. Ang gusto lang ng aking ama ay maging masaya ako. Kalaunan hindi sila nakasundo at nahiwalay. Naging doktor ako pero hindi ako naging sikat sa kasaysayan at hindi rin ako masyadong masaya. Noong arawang blindote ko kay Maria Clara, katatapos ko lang nagitseft sa ospital, kaya ang halo-haloang hitsira ko, hindi pa ako nakakapahilamos, gesot ang biog ko, at parang may mita pa ako sa halit mata ko. Pero sabing matchmaker na nakmamadali raw ang panahong baba, kaya wala akong oras para ayusin ang sarili ko. Sabi ko sa sarili ko, hayan ko na, inang blindote ko naman ito, kaya malamang hindi magtatagumpay. At isa pa, hindi pa ako gustong magpakasal, paminta lang ako doon para tapisin ang ipinakitos ng nanay ko. Kaya hinayan ko na lang ang lahat. Pagdating ko, nakupo ang baba sa isang coffee shop na may computer sa harap niya at napakaraming dokumento sa paligid niya. Naupo ako at tahimik siyang pinagmasdan. Walang oras ang baba para makipag-isap, parang sobrang abala niya. Pinagmasdan ko siyang mabiti. Malinaw na isa siyang ordinaryong baba, hindi kakit-akit ang kanayang mata, hindi tiwit ang kanayang ilong, at hindi rin masyadong mahanda ang kanayang katawan, at mayroon pa siyang ilang mapisayaw na ninal sa paligid ng kanayang ilong. At ang kanayang mahabang biyog ay nakatali lang gamit ang isang pilang hairti, at ang kanayang itim na damit ay mukhang komportablen ngunit malinis. Pero sa hindi ko malamang dahilan, hindi ko malis ang aking mata sa kanaya, parang may bango siyang nakpapahayma sa akin. Pagkatapos ng 10 minuto, nagsalita ang baba, halo, ako si Maria Clara. Gusto kong magkaroon ng pamilya.
Mayroon akong sasakyan, bahay, at sariling kumpanaya, medyo stable ang kitang kumpanaya, makahigit sa 500,000 piso kada taon. Nakita ko na ang iyong mga dokumento, ayos naman napakagandang propesyon ang pagiging doktor. Ano ang masasabi mo sa akin? Sa totoo lang, medyo mahina ako kung minsan. Sa parte de session, kaya hanggang sa makapagtapos ako at magtrabaho, hindi ko pa rin alam kung gusto ko ba talaga ang pagiging doktor at nainggit ako sa pagiging prangka at malinawang baba. Medyo natigilan ako pagkatapos ay tumango. Nakpatiloy ang baba, ang pag-ibig ay maaari pang pag-isapan, pero kadalasan ay abala ako, walang oras para intindihin ang relasyon manigang sa biyenan at mga kapitbahay. At isa pa, hindi ako isang mabiting asawa, pero iwag kang mag-alala, hindi kita gegilihan. Kaya kung panghasiwan ang karamihan sa mga bagay, ayos lang, susubukan kong ayusin ang lahat. Iyon lang. At pagkatapos ay nagsimula kaming magdate. Ang inang date namin ay sa cafeteriang ospital. Kimain kaming sinigang notadang gustong-gusto ni Maria Clara ang ilam na ito at sinabi pa niyang mas masarap pa ito kaysa sa litong kanang ina. Nakalikan kami sa kotse noong nakaparada sa basement. Ang pangalawang date namin ay sa kanlirang cafeteriang ospital sa pagkakataong ito ay manok na may sili. Gusto lang kanti ni Maria Clara dahil hindi ito kasing sarap ng kainan sa kantong Kalayan Blimentrit. Matagal kaming nahalikan sa labas ng bahay ni Maria Clara. Ang pangatlong beses ay sa bahong ligar sa cafeteriang ospital. Kimain kaming tinapay at pizza. Hindi gusto ni Maria Clara ang mga ito, hindi niya ito nagustuhan mula pa noong bata siya. Tinanong ko siya kung bakit sumagot sa Maria Clara, dahil sa tiwang kimakan akong mga ito, gusto kong hanapin ang aking ama. Hindi ko maintindihan kung anong kinalaman pizza sa paghahanap sa kanyang ama. Sabi ni Maria Clara, noong bata pa ako, nakakita akong maraming singlefate sa pizza parlor, pero sa halilahat sila ay imalis ng mag-isa. Kinain ko ang tatlong sandwich na nakpipimilit. Sa isang pamilyang ko lang ang imaing isang ama at alam niya iyon mula pa noong bata siya, kaya malamang na maraming bagay na hindi ayon sa kanyang kagustuhan mula pagkabata hanggang paglaki. Gusto kong alivin sa Maria Clara nang bigla siyang tumingala pero yun ito, may sore ka ba sa cafeteriang ospital? Imiling ako at sinabi, wala. Kung ngayon, sa susunod na pagkakataon, lumipat tayong ligar na pagdadate, pero amoy gamot ang pagkan dito. Sa pagkakataong ito, medyo naya ako, kaya tumango ako, pasensya ka na. Pagkatapos ay biglang ngumiti sa Maria Clara, hinawakan ang kamay ko at tumakbo pababa sa basement, sa kotse ay nachtalik kami. Pagkatapos niyon, nagpakasal kami pagkatapos ng kalkilasaon, halos kalahating taon kaming nagsama pagkatapos ng kasal. Tutuan hang abala sa Maria Clara at kailangan kong magtrabaho araw at hobby, madalas kaming hindi nakikita. Sinisibikan pa rin ni Maria Clara na iprito akong isang itlog bago siya pimasok sa trabaho at bawat imaha ay aagis niya ang kadamit sa wasing machine bago matilog sa hobby at gagawin ang ilang bagay na dapat gawin ng isang asawa. Walang away sa pagitan manigang at biyenan, walang away sa pagitan mga kapitbahay. Sinabi na ako ang namamahala sa mga relasyon na yaon, ngunit sa totoo lang ay palihim na inayos ni Maria Clara ang baradong kanal, inayos ang nasirang ilaw at nakahandang kanting pera para sa mga kapitbahay. Madalas paminta ang aking biyenan ipang linisin ang bahay at maglito para dalhin ko sa ospital, kaya nababawasan din ang pagkain ko sa cafeteria. Sa totoo lang, sa tingin ko natipat ko na ang hiling tatay ko naging masaya ako. Pero dumating ang araw na hindi na ako masaya. Nararamdaman kong gumiyo ang buong mundo. Winasak ng bawat salita sa telepono ang aking kaligayahan. Bakit hindi ako pivira? Bakit hindi ako makakapagbigay sa kanayang isang kumpletong pamilya na may ama, ina, at mga anak? Bakit kailangan naming mahiwalay dahil wala akong kakayahan? Ang lipit ni Maria Clara. Alam kong kumikipas ang pagmamahal niya sa akin pero meron pa rin naman kung hindi niya ako ilalaban ng interview.
Pero ang dali-dali ni hang binanghet ang salitang dibosyaw. Hindi ko na kayang maktakal po kay Maria Clara, hindi na kayang makpaliwanag o himinging tawad at hindi rin makikisap sa kanaya. Sa madaling salita, desidido siyang makipahiwalay. Mahal na mahal ko sa Maria Clara pero sa sandaling ito ay kinamimihan ko siya. Para akong nababalaw noong habang yaon, hindi timahal sa Maria Clara sa pahyak, nakpanghap akong hindi ko naririnig, halit na halit lang ako. Bakit palamiti lang ang aking kapatid? Pagkatapos ng aming relasyon ay hindi ko na pinansin sa Maria Clara. Pagkalipas ng 3 araw ay nakumpleto namin ang pamamaran ng dibosyaw sa civil registry. Pagkatapos ay natipat ko ang hiling nanay ko ng isang doktor na may panghalang malala sa kasaysayan. Ngunit hindi ko sinasadang na wala ang pangharap ng aking ama, hindi ako masaya. Hindi ko inaasahan na lilitap si Maria Clara sa listahan ng kabintis na manghanghanak sa aking ospital. Dinala si Maria Clara sa labor room ng ambulansa. Nagtanong-tanong ako at nalaman kong malapit na. Siyang manghanghanak pero abala pa rin siya sa pagtakbo sa buong lungsod para pakisapan ang pakikipagtilanghan. Hindi ko kinaya ang halit ko pero bakit ako makakalit? Wala naman akong kinalaman. Pero bakit kailangan niyang magtrabaho ng husto? Umasama ba ang trato sa kanayang bahong asawa? Kahit malapit na siyang manghanak ay pinilit pa rin niyang magtrabaho sa Maria Clara. Pagkatapos kong magpalit ng damit sa labor room, matatak pa rin sa Maria Clara kayang dati. Bimalik ang pananabik sa aking isipan, biglang limitaf sa harap ko ang baba sa aking hapangharap. Gusto kong sabihin, matahal na kitang hindi nakikita, Maria Clara, ngunit mas mabilis ang aking bibig kaysa sa aking itak. Ang salitang gustong sabihin ay napalitan ng ibang salita. Inasar ko sa Maria Clara. Pagkatapos kong tilinghan siyang matahampay na manghanak, bigla na lang sumahi sa isipan ko ang isang panghangisap, kinananayo kahat ang anak ko. Anak ko. Sobrang nakilat ako. Nang malala ko ang sinabi ni Maria Clara sa labor room, nagsimula akong mahpad na at tutuan hang anak ko. Sa pagkakataong ito, gusto ko talahang pakasalan mili sa Maria Clara, ngunit sa hili, nanay pa rin ang aking bibig kaysa sa aking itak, at hindi nahing madali ang aming pagkikita pagkatapos. Pagkatapos ay nakatanghap akong balita na nakasakit ang ina ni Maria Clara at gusto ng ina ni Maria Clara na mili kaming magpakasal. Sa totoo lang, parang tiwang-tiwa ako pero nang maisip ko ang eksena san pinilit akong ina ni Maria Clara na makipahiwalay, hindi ako agad sumang-ayon. Noong araw na pimanaw ang ina ni Maria Clara, hindi timahal sa Maria Clara sa pahyak sa telepono, sa pagkakataong ito ay talahang nagsisisi ako. Dapat kong sinabi kay Maria Clara ang tungkol sa sakit ng kanayang ina nang mas maha, kahit man lang makapagpaalam sila sa isa't isa. Para bang libisang bimaksak sa Maria Clara pagkatapos pumanaw ang kanayang ina, tulad ko noong iwan ako ni Maria Clara, para bang beninot ang lahat ng bito sa aking katawan. Gustong nanay ko sa Maria Clara, sinabi niya na hindi nakakahilo sa Maria Clara, hindi mahilig makipagtalo at hindi gumagawang ingay para akawin ang kanayang anak, at hanuman siya kabala. Gumagahol pa rin siyang isang araw sa isang linggo ipang maklarong mayong kasama ang kanayang biyenan. Ang pagiging prangka at matibet ni Maria Clara ay nababahay sa aking ina, ngunit dahil sa mga aksyon ng ina ni Maria Clara, biglang nagkaroon masamang impresyon ang nanay ko, kaya hindi pimayag ang nanay ko sa miling pagpapakasal. Nang marinig niya ang balita na pimanaw na ang ina ni Maria Clara, pumunta ang nanay ko sa ospital na may makapalang mata, kahit anong sabihin ko ay hindi inaasahan ng nanay ko na mangyayari ang lahat. Hindi na notice ng nanay ko at halos mahimatay siya sa ospital. Kailangan siyempre tinanghap ang miling pagpapakasal. Hindi pa ako nakakakilalang ibang hababa. Hindi ako masyadong nakalala kung talahang mahal ako ni Maria Clara o hindi, o kailang kung mahal niya ako, at o kailang kung hindi. Sa madaling salita, hanggat pumapayag sa Maria Clara na manatili sa tabi ko, wala na akong animang panghinayang sa mundong ito.